Maulang araw po ulit mga kawigil, magmumukbang po tayo ng pambabata. Yan, meron po tayo ritong spicy siomai, meron pong bone marrow, meron po tayong balot, meron po tayong tokneneng, chicharong bulaklak, meron pong isang buong manok rito, fried chicken, nandito po yung ating isaw ng manok, spicy vinegar po, tapos nandito po ating toyo mansi, so usama po natin siomai. Pag tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Simulan natin sa appetizer sa balut. Kain po. Sarap. Fried chicken. Siomai. Wow. Marrow. Grabe. Quick, quick.
Giant bulaklak. Oh. Sarap. Oh.
Grabe. Ayos po.